BG's Takoyaki. Tubig. Alright, magandang gabi mga katim, kumusta? At salamat sa pagbisita sa aming YouTube channel. My name is James of Team Jamelin. Kasama natin ngayon si my love. My name is Eileen of Team Jamelin. Alright, for today's video mga katim, gagawa tayo ng kakaibang vlog since wala tayong ride ngayon. So, kanina pinadalhan tayo ni Sir RG and ni Ma'am Lizelle ng kanilang product which is ang BG's Takoyaki. Pinadalhan din po tayo nila na chili garlic oil. Homemade. Available din sa kanila. Alright, so this time mga katim, detalye ni my love kung ano yung mga flavor ng product nila, magkano yung mga presyo ng product nila, at saan kayo pwedeng kumontak para maka-order itong mga product na to. Alright, so take it away my love. So ito po ang mga available flavor. BG Takoyaki, BG Takoyaki with cheese, chili oil. So ang BG Takoyaki is 100 pesos, BG Takoyaki with cheese 120 pesos, chili oil 65 pesos. Kung gusto nyo pong umorder ng takoyaki, available po dito sa baba ang kanilang number. Or pwede nyo rin i-PM itong mga Facebook account na ipapop up namin dito sa screen. Alright, so this time mga katim, titikman na namin ni my love itong product, itong takoyaki na pinadala sa atin ng solid na supporters natin. So maraming salamat and let's go, samahan nyo kami tikman itong product na to, itong takoyaki na to. Alright, so titikman na natin yung takoyaki na binigay sa atin mga katim. For your information lang, yung binigay nila na takoyaki is itong BG. Oh, BG Takoyaki. So, tara. Ito nga pala yung chili garlic oil. Alright. So, ito po yung titikman na natin mga katim. So, para sa informasyon ng lahat, first time po namin itong matikman, kaya hindi namin alam kung itong chili garlic oil is isasawsaw ba namin yung takoyaki dito, kaya hindi namin talaga alam. So bahala na, titikman na lang namin itong mismong takoyaki and then ito, hindi namin alam kung anong gagawin namin dito. So let's go! Gagamitan natin ng tinidor. So yun mga katim, so first time namin natikman. So first impression, ano ba first impression? Para siyang itlog na parang tortang itlog na hinulmang bilog and then nilagyan ng mga toppings na veggies na mga ricados. Yan. Goods na goods yung lasa niya. Tapos kanina dun sa packaging pa lang, dun sa close pa lang yung packaging niya. Akala namin ni my love na matigas yung takoyaki. Dun bang yung meatballs na solid? Hindi lang namin alam kasi kanina pa tong umaga, kaninang hapon, after lunch, pinadala sa akin. And then, ngayong gabi pa lang namin na gawan nitong video na to kasi meron din kami inasikaso. So, hindi namin alam kung mainit pa yon tapos matigas. Ngayon is malamig na siya na lumambot or talagang malambot na siya. So, parang floppy. Floppy na siya pag nakagat mo na tapos nanamnam mo na yung pinaka-dulo o pinaka-core ng takoyaki. Sobrang sulit. Sarap. So, yun, uulitin namin. Pwede nyong kontakin, pwede nyong i-PM yung mga Facebook account ay papap up namin sa screen. Pwede nyo rin i-PM for inquiries ninyo yung mga Facebook account na to. Meron din silang contact information dito sa baba. Papap up na din namin. Yun, product review episode natin sa gabing ito mga kating. So ayun mga kating, salamat sa pagbisita. Sana ay nabusog namin kayo sa episode natin ngayon. Napaka-iksing vlog for today. Alright, so huwag nyong kalimutang subscribe, like, and share this video. At huwag nyo rin pong kalimutang i-like at i-follow ang aming Facebook page, Team Jamelin Official. Konting-konti na lang po mararatingan natin yung 2,000 followers and 2,000 likes. Alright, so thank you sa pagbisita and have a good day mga ka-team. Bye!
Byron. Tapos mag-istorya rin yung My name My name is James of Team Gemlin. Kasama natin ngayon si My Love. My name 4, 3, 2, and BG's Takoyaki. Tubig. And then, pinadalhan din po natin, Or pwede nyo rin i-PM sa Facebook account namin. Papapap dito sa baba. Or pwede nyo rin i-PM dito sa... So, ang aking pong impression is... masarap. At saka pag nakain mo na siya sa bibig, malambot siya. Pag nakain mo na sa bibig. Mag-subscribe, like nyo po itong video, at share. Subscribe, like video. Likes. Subscribe. Byron.